As the sun rises in the east to start and adorn the day, so rises the continuing coverage of your Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines Born 2004 division as we are live here inside the Bacolor Convention Center in the municipality of Bacolor in the province of Pampanga for the second game of our Sunday triple header. As we can see George Tibus Diamante, 14 points, 13 rebounds and 9 assists. 1 assist shy from a triple-double for the J Project Clothing Saints in their last game. Makakatapat niya dito the returning Tebol Justin Garcia, the new and new Bulldog, finally back in the colors of Pampanga Delta Pradera Team Park. And now this is our game at hand between Pampanga Delta Pradera Team Park and J Project Clothing Saints. Isang magandang araw po sa lahat ng mga kasinag na nakatutok from Luzon, Visayas, Mindanao at sa iba't ibang bansa na bumubuo ng Asia. Kami pa rin po ang inyong mga kasama. Ako po si Enzo Galarosa and still together with me, kung kagwapuan ng sukatan ng kayamanan, ito na po ang pinakagwapo sa lahat, our President and CEO, Boss Ray Alaw. Boss Ray, magandang hapon. Saan mo hinukay yun? Parang ang lalim dun Siyempre, good afternoon po again, mga kasinag. Ito na naman tayo sa bakbakan na talagang inaabangan nyo, ang J Project Saint versus Pampanga. Pampanga Pradera, di ba? Alam ko, kaabang-abang yung game na to. Bakit kamo? Dahil dito sa J Project Saint, nandyan yung Diamante. Nandyan din yung Andy Gimaw, nandyan din yung More Prince Alaw. Bukod doon, yung mga local player niyan talagang effective sa ginagawa nila mga play. Maliban doon, sa kabila naman, nandito na yung mga sinasabi mo nga kanila ng mga Manila player. Yes. Na aabangan ng mga Kapampangan. Totoo, and very exciting nga itong ating laro ngayon. At excited na siguro ang isa sa mga tinitingala natin dito sa On The Silence. Walang iba kundi si Milka Jazz Raimundo. Kamustahin natin siya. MJ, kamusta ka dyan? Yes, okay naman ako dito. Enzo and Boss Ray, tama nga kayo, kaabang-abang ito at nakakakaba ang laban na to dahil nga well-experienced ang mga maglalaro ngayon. Kaya naman tumutok lang kayo because later on you will hear stories and update on The Silent. But now, balik muna sa inyo, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, MJ. Kaya natin tinitingala talaga si MJ, Boss Ray. Talagang titingalain. But syempre, pwede nyo po tutukan itong laro natin sa lahat ng social media platforms natin at Sinag Liga Asia on both Facebook and Instagram. Follow us on TikTok and subscribe to our YouTube channel at Sinag Liga TV for more updates with regards sa ating mga updated tournaments dito sa Sinag Liga Asia. And saktong-sakto, itong concept natin for the game story, Godzilla versus Kong, mean versus good versus evil. It is a clash of the Titans, Boss Ray. Bang klase yung pagkakagawa na to. Clash of the Titans. Parang ubos na naman ang boses natin dito, Enzo. Second game pala to. Second game pa lang. May third game ka pa. Totoo, Boss Ray. But bago natin simulan itong clash of the Titans between Pampanga Delta Pradera Team Park and J Project Clothing Shop, bibigay natin kay Milka Jazz Raimundo for her updates on the two teams playing in this ballgame. Pampanga Delta wants to rebound and regain after their loss against the Hassel Rising Sun yesterday. It was a tough game kahapon nga, pero mas magiging tough pa daw ngayon because one of their main man, Andre Dungo, is missing in action for today's game, but Justin Garcia is present and ready to play. While on the other hand, Andy Himao will be the go-to guy for J Project Saints after missing a few games and contributing to J Project Boomers for their fourth win yesterday. Let's see if Andy Himao can now give his 100% against Pampanga Delta, or can Pampanga Delta limit the 100% of Andy Himao. Now coming up, Pampanga Delta versus J Project Saints. Now let's turn it over to our venue announcer Ram Valid for our starters part 5. Ngayon mga ka-SLA, we're coming to you live inside the Bacolor Mini Convention Center, Bacolor, Pampanga. Welcome to Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines. Presented to you by Sinag Liga Asia and co-presented by CDO Food Spear, foods that brings you home, and True Religion Philippines. We're also live at Sinag Liga Asia official FB page and YouTube channel at Sinag Liga Asia TV, powered by Converge. Our second game for this afternoon for the day 20 of the competition, the battle between TGZ, J Project Clothing Saints, and your Pampanga Pradera Verde. And now let's meet the starting lineups of both teams first for your
TGC J Project Clothing Saves. Small forward number 29, Ishmael Remo. Power forward number 24, George Jabante. At center number 25, Charles Di Maano. Shooting guard number 7, Andy Hiamao. And point guard number 11, Moore Prince Alaw. TGC J Project Clothing Saints is led by Coach Chad Sarmiento. Assistant coaches, Jaiko Katipunan, Earl Acuesta. Team manager, Mr. Dave Gomez. Team owner, Mr. Vicente Jun Linogon Jr. and Mr. Dave Gomez. Your TGC J Project Clothing Saints. And now let's meet the starting five of your Pampanga Pradera Verde. Starting at guard number 24, Justin Garcia. Also at guard number 10, Jog Moral. At center number 15, BJ Pre. At forward number 18, Elijah Yuzi. And also at forward number 42, Jolo Navarro. Head coach for Pampanga Pradera Verde is Jay Shera. Assistant coaches, Pepe Duya, Totoy Marquez. Team manager, Mr. Mar Hansen. Team consultant, Sir Patrick De Matula. And team owner, Governor Dennis Delta Pineda. Your Pampanga Pradera Verde. Game officials are Anthony Roque, Erson Bird Sisuga, and John Banayad. Alternate referee, Donald Sarmiento. And here are your Sinag starters of the game for J Project Clothing Saints. Started with Gimao, Alaw, Di Maano, Diamante, and Remo para naman dito sa Pampanga Delta Pradera Team Park. Started with Chog Chog Moral, Tebol Garcia, Elijah UC, Jolo Navarro, and Francis VJ Pre. In the clash of the Titans, will J Project Clothing Saints remain unscathed? Or itong Pampanga bounce back after a heartbreaking loss yesterday against the Hustle Rising Suns. As first possession goes to Pampanga and the returning bullpup Elijah UC regains the possession. Chog from the outside, no go. Moral gets it back. Chog the spin. Di nga alam pumasok for Chog Moral. Andy, first shot. No good yun for Gimao. And Boss Ray, kanina nakita natin Andy Gimao. Di maano, nakakita lang natin ng first game. Diamante talaga to. Oo. Pagkakuha niya kay Pre, pinasa niya kay Di Maano. Oo. Ganda, no? Hindi maano. Kaya pala hindi siya naglaro ng second half, Boss Ray, nung game 1, no? Kasi i-reserve pala siya dito. Elijah knocks it down from the outside. Welcome back, Elijah UC. Parang ano eh, alam mo yung nilagay lang, 3 points na yun. Sobrang shooter nito. Of course, playing for the Nazareth NU Bullpups in the UAP Juniors as Di Maano on the mismatch. Grabe. Yan ang maganda. Nakita ni Alaw na mismatch kay Di Maano. Bound pass, 2 points. From UE to Zobel, no? Yun yung pasahan eh. As UC again. No good for Elijah. Big rebound there for Andy. Gimao looking forward. Hinihingi ni Diamante on the back door. Hindi nakita. They give it to Ishmael. Remo. Block right there by Jolo Navarro. Here comes Moral. Dribbling through the defense. Chog to UC. Tebol regains it. Justin fires off the mark. Look at Navarro. Hustle for the ball. And Garcia knocks down his jumper. Welcome back, Justin Garcia. Relax na relax yung Garcia. Nakita mo yun? Siyempre, fresh from his stint sa NU Bulldogs. Boss Ray, bagong commit from NU. Of course, transferring from the Adamson Baby Falcons to the NU program. Mas Di Maano, agresibo. Bawi daw siya. Ito yung bawi niya. Kanina sabi niya, yung team ko 23, tinambakan na. Ngayon naman, ngayon ako babawi. Siya naman daw ang mamamama kasi Oo. na minama siya. Totoo. Sabi again, Charles Di Maano, a former De La Salle Zobel Junior Archer.
Yun lang yung bitaw niya, no? Walang follow through. Diba? Mabilis na Oo. baba agad eh. Pero sa Lasal Zobel, magaling na free throw shooter to, Boss Ray ah. Siya at saka si Ryle and the entire team nila sa Lasal Zobel that time was the best free throw shooting team that year sa Lasal Zobel. And I know that kasi syempre na-cover natin si Ryle. Di ba, Boss? Dito for the same team, Pampanga Delta Pradera Team Park. VJ, the cross, the drop-off. Namintis nga lang yun. That'll be a foul. And Elijah Yusi. Talagang hindi ka pwede basta-basta pumasok dun. Kasi nandun yung nandun yung bilis ng laro nung J Project. May nakitang libre, bato agad. As VJ, denied right there by Diamante. Ito na naman si George, nakangiti na naman habang nag-dribble. Yun nga lang, stepped on the sidelines and you can see. Yan ang kailangan matutunan ni Diamante na bigyan mo muna sa point guard, tapos takbo ka. Kasi Yes. pagka tumakbo siya, binasa sa kanya, kaya niya eh. Totoo. Kaya mag-finish na maganda eh. Garcia lobs it to VJ Pre. NU Bulldog to FEU Tamaraw. Kagaya ng ginawa ni Pre, di ba? Sige, bigay ko sa point guard. Takbo ako, di ba? Kayang-kaya niya eh. Totoo, Boss Reyes. Himao puts it up and in, plus a foul against his former Letran Square teammate Jolo Navarro. Kasasabi mo lang, end one. Oh, and the end one. Siyempre. Tingnan natin ito, Boss Ray, ang ating lakas drive of the quarter brought to you by CDO Food Sphere Food that brings you home. May konting stare down din sa kanyang dating teammate na si Jolo Navarro sa Letran, di ba? Parang sinasabi niya, nakalimutan mo ata o scorer mo natin. Oo. Parang you forgot who I am. Yes. Pero maganda kay Navarro, wala akong pakialam. Talagang trabaho ko to, didepensa ko kahit sino. Totoo. Diba? As a player, tama yun. Yung mga ganyang attitude. Navarro kicks it, UC from the outside. Pasok na naman yan for Elijah UC. Pesta si UC. Diamante against VJ. The kick, Di Maano from the corner. Jumper, short. Diamante gets it back on the offensive board. Blocked by Pre. And Di Maano muscles his way through the defense. Talagang ang lalaki sa loob. Ibig mo, may pre ka ng ganun, di ba? Imaginein mo, di ba, Boss Ray? There was a version nitong Pampanga Delta Pradera Team Park ng frontcourt nila VJ Pre and Ryle Melencio, di ba? And Lalong maraming mahirapan in the future, di ba? Oo. Pero, nag-iisang team na nakatalo dun sa team na yun ng Pampanga Delta Pradera Team Park was a team named called Farm Fresh Milkers Letran na Andy Gemao and George Diamante ang players. So kumbaga, para dito kila Tebol, kila Elijah UC, Boss Ray, no? Parang revenge nila to against kay UC, against kay Diamante at saka kay Gemao. Pero wala naman dun yung Moore Alaw, wala dun tong Remo, di ba? Ibang lineup yun eh. Ito Moore posting up against the smaller Garcia. Fall away shot, it's good! Para dito kay Moore Alaw. Pinakitaan si Garcia doon. Well, magtatapat sila sa UAAP. NU kontra UE. And yun, in advance na ni Moore. Itong lakas move of the quarter brought by True Religion brand jeans. Sabi talaga eh, di ba? Kung makikita mo, parang yung maturity ni Alaw, tapos si Garcia, same eh. Yes. Ang problema lang, siguro height advantage. Height advantage. And sinabi natin, Boss Ray, di ba? Si Moore in the 23 under, especially last night against Tikas, hirap na hirap siya, di ba, Boss Ray? Maalat yung laro niya. Although he played great defense. As Justin Garcia, binawian dun si Moore. But yun nga eh, angat siya dito sa 19 under. Elijah UC, bumawi. The two NU Bulldogs there connecting for back-to-back baskets. Hindi pa payag si Garcia na makunan siya ng ganun 2 points lang. Oo. Nakita mo yung bawi niya. Moore, good find to Andy. Siya naman fade. The mark nga lang for Gimao. Chog on the run. Dropped it off to UC. Elijah puts it up and in. What a start for Elijah UC. Hindi na pang 3 points. And Oo. 1 din. Kaya niya rin daw yung sinasabi mo. Di ba? Grabe, what a start for number 18, Elijah UC. Welcome back, Elijah, to Sinag Liga Asia. We have a timeout right now. 6-point lead for Pampanga, 16-10. Sa unang
subo hanggang huli. Parang kisa aking pisngi. Kain love, kain love. Love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, kain love. Love talaga. This Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines is brought to you by CDO Food Sphere. Food that brings you home. Tingnan natin etong napakagandang lakas play of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop from Pampanga, Delta Pradera Theme Park. Moral going over to Elijah UC right there with the floater. And one pa yun, Boss Ray. Nakakatuwa yung UC, no? Di ba? Relax siya. Alam niya gagawin niya. Tira ko na kagad to kasi wala pa sa forma yung depensa ng J Project Boomers. Instant agad, no? Instant offense for Pampanga. Kung saan kahapon, hirap na hirap silang humanap ng ganyan, di ba, Boss Ray? Siyempre, kaya nga sinabi mo, nandiyan na yung mga taga Manila para maglaro sa team ng Pampanga, di ba? Grabe naman yun. Letran to Arellano, yung pasahan doon. Squire to Brave. Diamante to Rimo. Moral. Corner pocket. Three-pointer is good. Tatlong tres na yan para dito sa Pampanga. 2 from UC, 1 from Chog Moral. Matibay talaga yung moral na yan. Napanood natin sa Delta Cup yan, di ba? Yes, Bayong Porak. Kayang gumawa. Ito, Garcia with a steal. Tebol against Moore. Flips it up and in. Pinakitaan si Murdo, di ba? Ready tong Pampanga para sa bawi nila, Boss Ray. Yes. Yan ang maganda sa Pampanga Pradera, di ba? Na talo kami kahapon. Ito naman yung balik namin ngayon. As Di Maano kicks it. Remo baseline jumper. Huli doon. Kitang-kita, Boss Ray. Talagang umabot yung bata. Tingnan natin sa replay. So Moral gets whistled for the foul there. Dave Panelo comes in. Kanina nakita natin si JD. Limited minutes lang din kanina. Mataas tumalon tong no? Remo, no? Parang, siya parang yung kabataan ni Nelson Saitono. Yes. Di ba? Ang bulky, pero taas tumalon. Dunker yun eh. Diba? Nelson Asaitono. Yung talaga abutin mo, kamay na lang. Tumalon. Mas alam mo ba, fun fact, Boss Ray, naging magkakampetong si Nelson Asaitono tuloy, si Ismael Rimo, Bola, at si Paul Guiriguera. bola talaga ng Pampanga Delta Pradera yun. Kasi nawakan pa ni Primo. Yes. JP Pangilinan, the hometown hero of Bacolor, Pampanga, nandito na, Boss Ray. Oh, good tap there by Diamante. Diamante against his former teammate, George. All the way to the basket. Yung pala gustong gawin. Sabi ni Diamante, kaya ko to eh. Oo. Diba? Ginagawa ko to sa practice namin sa Letran. Biro mo nag-dribble papunta dun. Oo. Hindi na pinasa, may nauna, di ba? Oh, beautiful pass by Garcia to DJ Pre. Wala kang magagawa doon. Ito si Pre, talagang alam mo yung pampro yung galawan eh. Alam niya kung ano yung gagawin niya eh. Exciting yan for FEU next year, no? Boss Ray, under Coach Sean Chambers. As Diamante. Nagulat ako, tumira ng tres, ha? Remo, back to George. Atakihin si VJ, kicks it over to Andy. Game out for 3, no go. And VJ with the board. Ang maganda kay Pre, may katawan tapos may height pa, no? Oo. Yun nga lang, nag-agawan sila ni Tebol doon sa rebound. Uulitin sana ni Garcia eh. Umiwas na si Moore. Oo. Naisip na ni Moore, ay, gusto neto kunin yung contact. And yun yung sinasabi natin kahapon, yung defensive effect ni Moore kahapon sa game nila against Tika sa 23 under. Can he repeat it dito, no, Boss Ray? Ang ganda ng gusto ni, ni Gimaw eh. Ang problema, talagang ang ganda ng depensa naman ng Pradera. Di ba? Talagang gigil silang depensa na maganda eh. First personal foul whistled here on Moore. Grabe. And familiar tong dalawang to dahil siyempre, yun nga,
magkakatapat nga sila in the next few years sa UAAP as Moore matapos yung residency year niya for UE. And itong si Tebol mag-aantay na maglalaro sa NU. And imagine mo, Boss Ray, I will call it right now. It will be one of the best backers. But bago muna yan, ibigay muna natin kay Milka Jazz Raimundo for her report on the head coach of Pampanga Pradera Team Park, Coach Jay Shera. It was a tough game yesterday for the team pero ngayon we are ready to bounce back and give our all. May laban yung kalaban namin kaya we discussed yesterday our mistakes, errors para ngayon maging maayos yung game namin. We may not have Andre Dungo today. Pupunta sana siya kaso natapilok siya kaya he insists not to play today. But despite not having Andre Dungo, Coach Jay Shera confidently said that they can secure today's game dahil meron naman siyang Justin Garcia and Elijah Yusi to step up and help their team get the win. Now back to you, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, Milka. And yun nga, wala pang dungo dito sa panig ng Pampanga Delta Pradera Team Park. Boss Ray, natapilok daw. So get well soon, Doy. Moore. Oh, sabit si VJ dun. Yun ang maganda sa kanya, tumatulong siya ng mataas para pag may sumupalpal, talagang sasabit sa kanya. Tingnan natin dito. Nagulat din si VJ. Oh, across the chest tumama. Pero binib ako dito sa pre ha. Alam mo, ang ganda ng ano niya, body niya, tapos ang laki niya, ang bilis tumakbo. Alam mo, bihira yung mga ganyang player eh. Pero sa Pampanga, lagi nagkakaroon ng ganyan. Totoo. Di ba? Kung may Abueva, may Salangsang, Sanggalang naman, daw. may pre na naman, may Sanggalang pa. Salangsang tuloy. Oh, hindi, Salangsang, di ba? Oo, meron. Yeah, Pampanga rin yun. Or Tarlac, I mean, di ba? Norte din, di ba? Yes. I think Tarlac ata, Yes. di ba? Ang dami nilang napoproduce na player na ganyan. Yes. And I quote, kay Coach Benji, paras ko lang narinig to. Alam mo, pag nakausap daw niya si VJ, pre, alam mo na sasabihin daw niya, boss? Si Coach Benji nagsabi nito, pag nakausap daw niya si VJ, pre, ang isa lang sasabihin niya, ang galing mo, pre. Ibang klase yun Parang hirap isipin nun Coach Benji yung nagsabi nun dati. As Moore fires from downtown, no go. And look at that hustle pa ni VJ, pre, Boss Rio. Nakagaw dito ni Panelo. Drew flips it up and in. Grabe. Meron siya nun. Diba? Iba ka. Drew. Ibang klase, no? De Leon swings it. Pangilinan three-pointer off the mark. And look at Malonzo fight for the loose ball. Escuro on the run against De Leon. Escuro flips it up and in. Kala ko si Andy Gimaw Kabuhok, no? Oo, parang napapabuelo na ako Kala mo, dakdak na eh. Malonzo, nabitawan nga lang ni Malonzo yung bola. Francis de la Cruz papasok na dito para sa Pampanga Delta Pradera Team Park. As well as itong si Mark Martinez, number 14 for J Project Loading Saints. Parang nawala yung Garcia at UC. Boss Ray, doon nakahabol itong J Project Loading Saints eh. Nanahimik yung scoring bigla dito ng Pampanga. Yun ang sinasabi ni Moore kanina. Nung papalitan siya, sabi niya, teka lang, 50 seconds. Oo. Sakto naman. Pagtira niya, follow up. Dito naman sa Pampanga natin, kung makikita mo, ang main man nila talaga ngayon, si Pre. Totoo, Boss Ray. Pero ito, nagpapakilala ulit. Ito si Francis de la Cruz, the pride of Lubao, Pampanga. 19-year-old phenom is here. VJ against Moore. Andy against JP. Squire contra Tiger Cub. Andy attacks. Stripped away by Francis. 10 seconds on the shot clock. Ball is loose. Drew gets it. Ball pressure. 1 second remaining. Hindi na umabot yung tira ni JD Panelo. Yun ang advantage ng Pampanga Delta Pradera. Alam mo bakit? Yung depensa nila, hindi sila tuminto. Di ba? Ito namang J Project Loading Saints. Alam mo yun, akala nila mako-convert nila. So, naubusan sila ng oras doon. Yes. Ito, Garcia babalik for the final 2.5 seconds of the game. Yun nga lang, nabitawan niya yung bola. A miscue right there para dito sa Pampanga Delta Pradera Team Park. Kaya pinapaano ng mga official natin. Oo.
Tingnan kung may natira pang oras. Yun yung sinasabi nila Coach Davis. See some first quarter highlights right here. Tebol Garcia, welcome back to Sinag Liga Asia. One of the best point guards, the number 4 ranked player in high school. Now committed to the NU Bulldogs. Ito naman si Diamante. Andun din sa listahan. Nasa top 10 sila. As ngayon, it's a 3-point lead for Pampanga Delta Pradera Team Park, 30-27. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, kain love. Love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, kain love. Love talaga. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. I asked the head coach of J Project Saints, Chad Sarmiento, if mas confident pa siya ngayon sa team niya dahil maglalaro nga itong si Andy Hemao and Georgian Diamante. Pero ang sabi naman niya, hindi naman daw kasi same mindset pa din daw at same game plan. Kahit sino naman, ready yan mga yan, ma-challenge. Itong mga local players namin, consistent naman sila every game. So ngayon, ni-remind ko lang sila na maging solid lang yung depensa at enjoy lang nila yung game because every possession counts. Now back to you, Boss Ray and Enzo. Thank you so much, MJ. And for Coach Chad Sarmiento, one of the genius minds dito sa Sinag Liga Asia, controlling yung egos na itong mga star players niya is the difficulty, but it's also a blessing for him. Kasi nga, he has Diamante, he has Andy Hemao now, he has more Prince Alaw in his lineup. An all-star cast for Coach Chad, and for sure, iaano niya yan. He will cherish this moment that he gets to coach the next great young stars dito sa Philippine basketball. Nakakatuwa yung natin replay Alam mo yun, nakikita nila kung may natira pa, or na seconds, na kahit seconds. Diba? Ang talas, no? Talas. Alam mo yun, hindi yung okay na yan, doon na lang, di ba? Totoo. Diamante gives it to Hemao. Andy, kick out to George. Another three. Oh! Kita mo, pati siya na pangiti doon, ha? Hindi lang, parang nagturon pa, ginanod yung balikat. Di ba? Bagong fashion sa game ni Diamante. Boss Rhea, may outside shooting na siya. At stepping doon si Francis on the sidelines. Tumapak. 30 all ang ating score after that Diamante triple. Andy attacks, puts it up and in, plus a foul. Ibang klase talaga. Binabana, tinira. Andy and one Hemao. Parang sinap manarang.
As we can see, this Nakas drive of the quarter brought to you by CDO Food, Fear Food that brings you home. Hindi sana ma-mental game pa yung para kay Boss Nat eh, pero ikaw na nagsabi. Mainit, kumakaway eh. Okay, dumayo pa dito ulit si Boss Nat, no? To support. Siyempre, gaya nga ng sinabi nila, ang ganda daw ng bakbakan ngayon. Yes. Ball remains dito sa panig ng Pampanga Delta. Ang daming minuto na nilalaro nitong Diamante, Alaw, tsaka Gimaw, Boss Ray, no? Parang hindi bata pinagpapahinga yung tatlo eh. Yun nga nakakatawa sa tatlong bata eh. Alam mo yun, hindi sila nilalabas, pero nagtatrabaho sila. Di ba? Para, ano yun, masanay sila eh. Ano yun eh, training tong mangyayari dito sa platform natin sa Sinag Liga Asia. Totoo. Ngayon, Charles Doral with that jumper. Babawi dito sa Diamante, same spot, different result. Look at that offensive rebound by Drew. Travel yun. Oo. Kita-kita, travel yun. Gulat siya yung sinasabi ni Coach Chad, baba ka na, totoo naman eh. Yan ang maganda sa mga coaching staff naman ng J Project Clothing Store na baba na, travel talaga eh. Di ba? Mm-hmm. Kumbaga sa ano, hindi naman magsisinungaling yung paa mo. Yes. As Pangilinan, no go from the outside. De Leon fires short. Andre taps. Francis gets it. De La Cruz. Doral, one-handed shot. Ayaw pa rin for Charles. Even with 4 tries, hindi pa rin nakascore doon itong Pampanga Delta Pradera Team Park. Gimao. Swings it to Diamante. Back to Alaw. Moore, pupukol sana from way downtown. Natabik sa kanya yung bola. De La Cruz to De Leon. Kung mapapansin mo si Andy Gimaw, no? Kayang-kaya mo mabagal sa depensa eh. Wow! Depensa baka mo, Boss Ray. Ganda ng huli doon ni JD Panelo on JP Pangilinan. Nakalimutan nata ni Pangilinan na si Paneri nasa harapan niya. Totoo, kaya yan ang ating lakas block of the quarter brought to you by 0107 Management Group Incorporated. De Leon wide open. De Leon with a triple. Grabe yung mga De Leon, no, Boss Ray? Parang si Derek Billy lang yan. Hindi De Leon yun. Last name nun Billy. First name nun Derek. As Diamante. Grabe naman yung paglipad na yun. Biro mo, laki na nasa harapan niya. Liniparan niya pa rin. Kaya pala Diamante apelido nito. Diamond na Diamond. Diamond na Diamond. Kumikinang na parang Diamond. Of course, the pride of Davao. Itong si George Tibus Diamante Jr. Nasa free throw line siya. Speaking of George Diamante, bigay natin kay Milka Jazz for her report on the Diamond George Diamante. All throughout the game of J Project Saints, this is the second time that George Diamante will play for the team. According to George, medyo maninibago nga daw siya for today dahil makakalaban niya si Jolo Navarro, his teammate yesterday sa J Project Boomers. But despite of that, the challenge, excited daw siya. At kahit nagaling sa laro kahapon, he can still give his 101% today. Now back to you, Boss Ray Nancy. Thank you so much, MJ. Actually, teammates sila sa Letran Squires kung saan nag-champion sila for 2 straight years. And kita mo naman, silang dalawa pa yung nagtutulakan, silang dalawa pa yung nagpipisikalan. And speaking of Jolo Navarro, Gaya nga ng mga player, di ba? Magkakampi sila ngayon. Susunod na araw, magkalaban na yan. oo. Uy! Palit kamay pa in mid-air, Boss Ray, ha? Parang pinaligya yung kamay niya, no? Para sumakto. May kilala ka bang ganun na player? Number 23 yung number, no, Boss Ray? Meron. Papalit ng kamay in mid-air. Pero ito, Boss Ray, Francis De La Cruz with a 3. Ayan, yung De La Cruz may tira talaga yan. Kahit Oo. nasa Delta Cup tayo. Yun ata, inaalala ata niya yung laro niya nung Delta Cup, Boss Ray. Dahil tahimik pa. So far as of now, tahimik pa siya sa Sinag Liga Asia. But nung Delta Cup, nagwawala to ng 20-30, di ba? Saka ano yan, buong loob ng bata na yan. Gaya niya nating lakas shot of the quarter brought to you by CDO Food Spear Food that brings you home. Martinez on the corner. Martinez puts it up and in against VJ Pre. Bang klase yung Martin. Puro kaliwa ngayon ah. Pero hindi mga kaliwete yan. No. Right-handed players kaya lumi-up ng kaliwa. No? Oo, Andy on the run. Andy against De Leon. He spins. Gives it off to Drew. Masyado nga lang malalim. Ay talagang plano niya, no? Drew, no? Mahina niya pa pinapractice yun eh. Di ba? Bali talaga, no? No, kaso dapat, wag yun ang i-practice niya. Dapat go hard.
Saka katawan niyang ganyan. Go hard tayo, di ba? Yes. Parang ginagawa ni Pre, di ba? Sa Pampanga Delta Pradera. Ano, go hard. Yes. Di ba? Kasi mga bulky yan eh. Tapos matatangkad pa, di ba? 6 minutes and 50 natitira sa ating quarter. Andre gives it to JP from the corner. Pangilinan. Off the mark pa rin. Diamante. Bullet pass to Panelo. Hindi nga lang nahawakan ni Panelo. Nakalimutan ni Panelo na po-on-yard si Diamante. Basta nakita kanyang DP, mapasahan niya talaga Oo. yun. Parang ano, no, si Diamante, Boss Ray, pwede nating sabihin, is the young version of a Gilbert Malamadan sa Sinag Liga Asia in terms of yung numbers, di ba? Kung ano yung mga numbers na pinoproduce ni Coach Gilbert doon sa Lakas 40 natin, yun yung ginagawa ni Diamante for J Project. Pwede kasi si Diamante, katulad ni Coach Gilbert, na nakakapagdala ng bola. Diba? Saka nag-iisip ko ano mga gagawin. Yes. Pangilinan attacks, the floater for Joseph, wala pa rin. Oh, naagawan ni Joseph si Diamante pero na-regain ni Moore. Alaw, stops, pops. Off the mark nga lang, but Gemau gets it back. Huy, airball yun for Diamante. Martinez. Oh, galing labas doon si Dimaano. Ang ganda nung plano ni Martinez, kaya nakalimutan niya. Tumatambay pa sa labas Oo. Di ba? Ang talas ng mga official natin. Hindi ka makakalusot doon. Si Dimaano naman pag salo, wala. Itira. Malay mo, Kunwari wala, makalusot ka, di ba? Kaya lang, hindi yan lulusot, siyempre. Oo. Alam mo naman itong mga referee natin, di ba? Gaya nga ng sinabi mo, 40 up to. Hindi ko alam mo, narinig niya kasi natawa siya. For sure yan, narinig ni Bostoni. VJ spins baseline. Grabe! Ibang klase talaga itong pre na to. Kita mo ba yon? Super Enzo? Si Supre. Di ba? Parang ikaw. Di ba? Talagang Ha? super sa pagsasalita. Siya naman super sa galaw. Siyempre. Di ba? Diamante attacks. Kicks it over to Andy. Gimao. Back to George. Good read by Fricks. Ang ganda ng depensa ng Pampanga Delta Pradera. Alam yung game plan ng J Project Floating String, di ba? Yes. Alam nila na nag-extra pass din eh. Di ba? Kaya so, atras, kuha ang bola, nakuha pa ng foul. Totoo. Si Diamante pa yung nag-foul. Diamante pa yun. Ready for the bawi kasi kahapon, di ba? Natalo nga itong Pampanga Delta for the first time. There's a good rebound there by Martinez. Tumatakbo sila ngayon. Mark, pull up three-pointer right in the face of Elijah. Laban yung Martinez, no? Debol. Kicks it UC, mag-isa lang. And Elijah misses the three. Labanan sa talunan. VJ ang nakatapik last. Isipin mo yun, ang kasabay ni Gimao doon yung pre. Yung pre, di ba? At parang halos magkasing taas lang sila ng talon. di ba? Yes, nagkatalo lang sa haba ng kamay ng Gimao. Pero ang haba rin ng kamay ni pre. Di ba? Ang galamay niya. Pare-pare sila nila Diamante. Yes. Yan ang ganda na itong matchup natin, Boss Ray. 42-40 is our score. And Andy finally knocks down a three. Ganda ng pasa ni Alaw doon kay Gimao. Kita agad niya. Oo. Now 43-42 is our score. VJ the pull-up. Off the mark, tatlong J Project players ang nag-agawan for that ball. Kung titignan mo no? Silang tatlo rebound. Parang nagkakahiyaan pa eh. Parang sinasabi, stat ko to. Buti na lang may kumuha, no, Boss Ray? Kasi kung iniwan nila yun doon, baka ma-outside eh. Here comes Elijah. UC to Francis. The push shot is good for VJ Pre. Talino ng pre talaga. Nakita niya nandun sa ilalim si Alaw. Hindi ko na ilalapit to, di ba? Floater na lang. Quick 2 points na lang ako. Another missed shot. Natapik ni Gimao. Ball will remain dito sa panig ng Pampanga Delta Pradera Team Park. Coach Jay Serra will call for time. Not comfortable with this 1-point lead dito. 44-43 is our score. 3 minutes and 54 natitira sa ating second quarter. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry.
In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines is brought to you by True Religion Brand Jeans. Thank you so much po sa aming mga sponsors dyan. And syempre, thank you so much po sa lahat ng mga kabalin na pumunta dito sa Bacolor Convention Center to support ang kanilang teams. On behalf of Sinag Liga Asia, we thank you for your undying support po sa amin. Kung makikita mo, yung dito sa right side natin, sa likod natin, medyo puno na eh, no? Oo. Doon naman sa harap natin, ganun din, no? Tapos yung mga nandun sa gate, parang nahiya pang umupo eh, no? Totoo. Nandun muna sila. Pero dito sa left side natin, Punong-puno na eh. grabe. Wala nang maupon dun. Wala na maupuan doon. Good tap there by Diamante. Binigyan ng pasalubong ni Diamante yung mga fans doon, Boss Ray. Oo. Ibang klase. Pero kailangan nila ibalik yan. Ibang klase yung diamante. Haba ng kamay. Garcia is fouled there on his drive. It's on the pass, so not a shooting foul for Terrible Garcia. Mas yung ano eh, no? Martinez at Garcia eh, no? Makapansin mo yung Martinez, no? Kahit na, alam mo yun, hindi siya big name, katulad ni Garcia. Pero hindi pwede sila maganda, di ba? Totoo. Eto Garcia. Oh! What a strong attack from the Bulldog! Grabe yung Garcia. Hindi pwede puro kayong pag-usapan. Oo. Ako din, di ba? Boss Ray, kung pwede niya idakdak yan, poster yun. Yan ang ating lakas drive of the quarter. Bati by CDO Foods, Fear Food that brings you home. Kita mo yung tsura ni Diamante pagtapos, Boss Ray. Parang pahiya ako dun. Saka nang inayang siya, di ba? Oo. Ang ganda ng sabay niya, kaso yung Garcia talagang diretso ko na to. Emao gives it to Martinez. Fly-by move. Alau's wide open. He decides to attack. Alau. Oh, and that's gonna be a foul on Garcia. That'll be a tech on table pa. Talagang ang inaano niya sa palpal niya daw. Pero makikita natin dito sa replay. no? Ngayon, ang masakit nun, na technical pa siya. Oh, and look at that, Coach. Pwede Di Matulak already telling him, uy, kalma lang. Huwag ka na magreklamo. Tingnan natin dito. Ang maganda kay Coach Freddy Di Matulak, di ba, siya ang manager, di ba? Siya ang team owner na nakalagay dito. Pero sinabi niya na, tingnan mo muna kung dapat ba tayo magreklamo o hindi, di ba? Ganun siya, naging matured sa inahandle niya mga bata. Talagang marunong siya mag-motivate, alam mo yun? Ngayon, yung mga batang to, okay. Galing na sa boss, Yes. di ba? Yun nga eh, pwede sanang momentum breaker yun para dito sa panig ng Pradera, Boss Ray, dahil dikit na dikit yung laban natin eh. Here comes Garcia. Oh, natapigan ni Martinez. Mark on the run. Mark Martinez scores his first 2 of the ball game. Now 48-47 lamang na ulit itong J Project Clothing Saints. VJ, wala. Navarro up high. Galing ng Navarro na yun. Di ba? Nakita mo yung lipad ng Navarro? Taas no, Boss Ray. Tapos inantay pa niya kung may sasabay. Oh! Moore right back at you with a triple on VJ's face. As VJ with that step back, one-legged shot. Bawian lang, Boss Ray eh. Andy from the outside. No good. Ang bigat na ko, simit pa yung kay Gimaw. Sobrang scoring machine ng parehong team. No? As VJ, oh! Grabe! And look at that. Sabi ko sa'yo, ibang klase talaga itong pre na to eh. Alam niyang sasabay si Alaw, tapos yung advantage yung height niya, pero marunong umupo. Tingnan natin, Boss Ray, ang ating lakas move of the quarter brought to you by True Religion Brand Jeans. Sabi naman yun. Alaw! From the outside! Pinakitaan na naman si Nat Manarang. Napailig si Nat eh. Sabi naman kasi layo ng tira na yun ni Moore. Tebol, Tuchog, Moral, back to Garcia. Justin, no go Navarro. Put back niya, wala. Here comes Moore.
shovels it over to Andy Gimao with the reverse. Andy N1 once again. Grabe, Andy Gimaw. Pinakitaan na naman tayo doon. Woo! Ano sabi mo kay Andy Gimaw? Andy N1, di ba? Gimaw, di ba? Bakla si batan to. Yan ang ating last play of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform. Tuwa si Boss Jun Linogon siguro. Sa Sobra. Biro mo, nasa Vietnam ka, ganyan nilalaro ng bata mo. Malamang napatalong ka sa bridge. Boss Jun. Tebol, attacks. Ayaw pa rin for Garcia. Matalino yung Garcia eh. Diamante. Uy, ibang move yun ah. Eh, hangay. Parang binato lang niya, pero mukhang papasok pa yun, Boss Ray, ha? Martinez to Gimao from the outside. Too strong, and Navarro with another rebound. Tama yung ginagawa ng game, pinapractice niya yung labas niya. DJ again! Just in mid-air! Sinasay niya sana sila ni Moore, baba. Diba, parang siya lang mag-isa dumidepensa doon. And kanina pa siya nililay-upan ni VJ, no, Boss Ray, eh. Para sabi ni Moore, nakita niyo nang hindi ko kayang sabayan doon sa ere. Tulungan niyo naman ako dito. As turnover pa yon for Moore. And the ball will go back to Pampanga. Para Team Park. After tingnan mo natin itong layup ni VJ Press, switching hands in mid-air. Another acrobatic layup. Yan ang ating lakas moment of the quarter. Boss Ray brought to you by Converge Fiber X. Experience better with Converge. Down to 2 ang lamang ng J Project Clothing Saints, 57-55. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Hot from the field. This is what happened in the last game ng J Project Clothing Saints when they faced off against Baliwag Stars, and Boss rating naman 52% from the field, 40% from 3-point land. Mainit na mainit yung kamay nila nung laro na yan against Baliwag. And tayong dalawa yun, huwag ka magalawa. Mukhang ikaw yung nakasama ko doon ah. Yun yung ganun, boss. Yung sabi nga ni Moore na busog siya nung laro na yun. Grabe, no? As Navarro jumper, no good. Alaw on the run. Moore against BJ. Oh! What a block by Navarro! Grabe. Nakita mo, dinikdik niya si Alaw sa board. Oo. Boom! Ganun Ganun din. naman ni Diamante. UC gets blocked by Diamante din. Moore. Three-pointer. Too strong. And smart play by Chong to tap it to VJ. Nakaabang si Diamante. Tebol again. The kick. QC one-handed floater. VJ with a board. And Pre puts it up and in. Grabe yung pre doon. Nakita mo yun? Grabe naman itong action natin dito. Oo. Boss Ray, ah. Mamang-mama na maglaro tong pre na to. Diba? Andy, 4 seconds remaining. Down low. And Dimaano scores from underneath. At dyan magtatapos ang ating action-packed high-scoring first half. Charles Dimaano squeaks one from underneath, Boss Ray. Wala kang masabi doon. Both teams, ang ganda na pinapakita. Grabe. Sa kabila, nagwawala yung pre. Talagang pinapakita niya kung sino siya. Sa kabila naman, yung Diamante, ganun din. Diba? Ang problema lang, kailangan lang nilang bumaba. Dahil hindi titigil yung pre kung walang depensa. Dito naman sa kabila, kailangan din ganda ng depensa yung Pradera. Bakit? Kasi tumitira sa labas yung J Project Boomers. Tama. Sorry, Saint. Yes, Saints. Diba? Yun ang maganda doon na dapat mag-adjust sila itong halftime. Yes, and that's why lamang ng 2 puntos itong J Project Clothing Saints, 59-57 against Pampanga Pradera Team Park. Kapit lang mga kasinag, magbabalik po tayo dito sa Sinag Liga sa Junior World Showcase Philippines, born 2004. Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry.
In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. What is up mga kasinag? It is the Chief Enzo Galaros at andirito po tayo for the SLA Inspire Sinag Liga Asia Basketball Clinic in partnership with Leap Basketball PH. Liga na! Unang-una, talagang mag-enjoy yung mga bata. Tapos pangalawa na lang din yung pagde-develop sa kanila kasi makuha lang natin sila na mag-enjoy, maglaro ng basketball hanggang sa pagtanda. Mission success na tayo doon. Kaya by doing this, talagang grateful kami sa SLA family na talagang nagdala sila ng 75 or plus na mga bata para mag-enjoy at matuto. Ang dami nag-invite sa atin para sa ganitong basketball clinic sa mga lugar-lugar kung saan pupunta ang Sinag Liga Asia para sa buong Pilipinas, sa buong barangay. Sinag Liga Asia, asahan niyo po kami na tutulong kami, pati po ang SLA Legend. Abangan niyo mamaya yan, maglalaro sila. Kaya napakaswerte natin kasi General Ronald Lee, kahit na very busy, naisip niya itong basketball clinic na to para sa Bawang, La Union. Para po sa lahat ng makapanood dito, sakay na para sa Sinag Liga Asia. Dapat hindi matapos dito ngayon. Kailangan tuloy-tuloy yung programa natin. Yan ang pinakamaganda dyan. Siyempre, sa tulong ni General Lee, mga ganitong mga basketball clinic at tulong ng SLA at ng LEAP, ituloy natin ang programa para sa mga kabataan. Two claps! Two claps! Okay, go, water break. Thank you kay General Lee and sa mga tao na nag-organize ng event na to. I believe na madami pang magiging kasunod to, hindi lang dito sa Bawang, La Union, kundi sa buong parte ng Pilipinas. Kaya please keep on supporting Sinag Liga Asia and Leap Basketball PH para malay nyo next time, dyan naman kami sa mga lugar nyo. At yan po mga kasinag, dyan na po magtatapos ang ating Sinag Liga Asia Inspire Basketball Clinic in collaboration with Leap Basketball PH. Tutok lang po kayo kung saan kami susunod nang magbibigay inspirasyon sa mga kabataan. Once again, ako po si Enzo Galarosa of Sinag Liga Asia. We are one. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry.
In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. What is up mga kasinag? It is the Chief Enzo Galaros at andirito po tayo for the SLA Inspire Sinag Liga Asia Basketball Clinic in partnership with Leap Basketball PH. Liga na! Go, ready, stretching. Unang-una, talagang mag-enjoy yung mga bata. Tapos pangalawa na lang din yung pagde-develop sa kanila kasi makuha lang natin sila na mag-enjoy, maglaro ng basketball hanggang sa pagtanda. Mission success na tayo doon. Kaya by doing this, talagang grateful kami sa SLA family na talagang nagdala sila ng 75 or plus na mga bata para mag-enjoy at matuto. Ang dami nag-invite sa atin para sa ganitong basketball clinic sa mga lugar-lugar kung saan pupunta ang Sinag Liga Asia para sa buong Pilipinas, sa buong barangay. Sinag Liga Asia, asahan niyo po kami na tutulong kami, pati po ang SLA Legend. Abangan niyo mamaya yan, maglalaro sila. Kaya napakaswerte natin kasi General Ronald Lee, kahit na very busy, naisip niya itong basketball clinic na to para sa Bawang, La Union. Para po sa lahat ng makapanood nito, sakay na para sa Sinag Liga Asia. Dapat hindi matapos dito ngayon. Kailangan tuloy-tuloy yung programa natin. Yan ang pinakamaganda dyan. Siyempre, sa tulong ni General Lee, mga ganitong mga basketball clinic at tulong ng SLA at ng LEAP, ituloy natin ang programa para sa mga kabataan. Two claps! Two claps! Okay, go water break. Thank you kay General Lee and sa mga tao na nag-organize ng event na to. I believe na madami pang magiging kasunod to, hindi lang dito sa Bawang, La Union, kundi sa buong parte ng Pilipinas. Kaya please keep on supporting Sinag Liga Asia and Leap Basketball PH para malay nyo next time, dyan naman kami sa mga lugar niyo. At yan po mga kasinag, dyan na po magtatapos ang ating Sinag Liga Asia Inspire Basketball Clinic in collaboration with Leap Basketball PH. Tutok lang po kayo kung saan kami susunod nang magbibigay inspirasyon sa mga kabataan. Once again, ako po si Enzo Galarosa of Sinag Liga Asia. We are one. We are here, Bacolor, Pampanga, and you are still watching SLA Junior Philippines born 2004. And this is the battle between J Project Saints versus Pampanga Delta Pradera. Now, bago natin balikan ang mainit na labanan ng dalawang koponan, kausapin muna natin ang head coach ng J Project Saints na si head coach Chad Sarmiento. Now, first of all, coach, thank you po for joining me here at the half. Now, you were still undefeated until now. Sa tingin niyo po, what makes your team more passionate about? Actually, hindi namin iniisip yung record, no? Ang sinabi ko lang sa mga players is every game is 0-0 para wag magkumpiyansa and play hard sila. So sana nga po, yan po laging ang itatak ng mga players po ninyo until the end of the quarters. Now, alam naman po natin na big factor po sa isang team na kompleto po yung mga players. Pero ngayon po nakikita natin sa bench po ninyo na incomplete po kayo. Now, ano po ba yung reason nito at paano po kayo makakapag-adjust for this situation? As you can see, MJ, no, incomplete nga yung lineup, parang 10-man rotation lang kami. Yung mga players is siguro may other commitments or family gathering kasi Sunday ngayon. Ayun, sinabi ko lang sa kanila na dumipensa lang, tas yung may chemistry naman na yung mga yan eh. Kaya nga sila undefeated pa hanggang ngayon. So tama, yung chemistry na lang po talaga ang magiging backbone po ng team ninyo. Now, meron po ba kayong gustong pasalamatan at batiin? Pinapasalamatan ko yung asawa ko na nasa bahay, Sheila Pagado, tsaka yung mga anak ko. Yung owner namin and sponsor, J Project and Saints Basketball. And pakipollow na rin yung FB page namin na Saints Basketball sa FB. Once again, that is the head coach of J Project Saints. So back to you, Enzo and Boss Ray.
Thank you so much, MJ, and thank you so much also to the head coach of the J Project Loading States, Coach Chad Sarmiento. His team is currently up by 2 points, 59-57 kontra dito sa Pampanga Delta Pradera Theme Park at the half. Kami pa rin po ang inyong makakasama, Enzo Galarosa, and ang pinakagwapo dito sa buong mundo, Boss Ray Alaw. Boss Ray, Parang narinig ko si pinakamayamang player sa buong mundo. narinig ko ang sinabi mo kanina. Anyway, napakaganda po ng game natin dito sa Sinag Liga Asia. Please support yung mga batang to na napapanood nyo. Itong platform natin dito, para po sa kanila to. Para yung mga parents nila, mabigyan nila ng mga bagong buhay. Yes. Diba? Dahil sa platform na to, alam natin, maraming scout ngayon na nanonood. Especially, napaka-thankful po natin sa suporta ni Governor Delta Pineda na binibigyan niya ng opportunity yung mga batang to. Hindi lang team niya eh. Yes. Talagang sinisuportahan niya ibang team, yung mga batang makita niya na, oy, pwede to ah. Talagang pinapakausap niya sa mga coaching staff niya. Nabibigyan ng break sa madaling salita. Tama. Kaya Governor Delta Pineda, maraming po salamat sa support sa Sinag Liga Asia, lalong-lalo na sa mga batang nandito po na naglalaro. Tama ka dyan, Boss Reyes. Ito, in terms of our game, napakaganda ng laro natin. Bawian lang, no, Boss Ray. Back and forth we go as we see some of these first half highlights and talagang highlight reel. Ang lahat ng baskets dito, Boss Ray. Lahat may challenge, lahat pahirapan ng puntos, lahat dinadaan sa sipag, no, Boss Ray. For Pampanga, one thing that's happening for them well is yung 3-point shooting nila. Pero bumawi naman din dito yung J Project Clothing Saints with toughness and grit and yung defense nila. Yun yung napakagandang layup ni VJ. Pero, Boss Ray, oh. Ito yung bawi ni Mr. N1, Andy Gimao with that reverse layup. And as his nickname is, N1 nga po yun. And ito nga ang ating halftime stats. Both teams shooting a high clip from the field. 47% for Pampanga, 50% naman for J Project Clothing Saints. Sa rebounds, halos pantay lang. Lamang ng isa doon ang J Project Saints. Ito sa assist lamang naman ng isa. Itong Pampanga Delta Pradera Team Park, 14-13. And fast break points, isa lang nilamang ng J Project Clothing Saints. Pantay na pantay, dikit sa dikit, match na match po ang itong Clash of the Titans, and there were two Titans that stood out, one for each team. Una, dito sa panig ng J Project Clothing Saints, the UE Red Warrior, the Prince that was promised, more Prince Alaw, 16 points, 4 rebounds, and 4 assists, Boss Ray. Kung makikita mo, very close talaga yung game. Bakit? Both teams kasi, nagpapakita si Pre ng kakaibang galaw ngayon. Ayan. Talagang siniseryoso niya yung game ngayon. Kumbaga sa big deal sa kanya nung game na to. Yes. Sa kabila naman, kung mapapansin natin, imagine 16.5 rebound, 1 assist na yung BJ Pre. Ganon ka-big deal yung game na to ngayon sa kanya. Totoo. Diba? Papansinin natin yan eh. Bakit? Talagang diin na diin yung laro niya ngayon eh. Totoo. Diba? Eto. Leading scores natin, Boss Ray. Pampanga Delta Pradera Team Park. VJ Pre leads them with 16. Garcia with 11. 10 for Elijah Yusi and 5 for Francis De La Cruz. Para naman dito sa J Project Clothing States, Moore Prince Alaw with 16 points. Andy Gimao with 12. Charles Di Maano with 8 and also 8 points for George Tibus Diamante. As ito po ang ating score at the half, 59-57. Kapit na buka mga kasinag dahil sa pagbabalik natin. It'll be the second half ng laban ng J Project Clothing Saints and Pampanga Delta Pradera Team Park. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga.
J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga.
J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Back here inside the Bacolor Convention Center in the municipality of Bacolor, Pampanga, as Honorable Governor Dennis Delta Pineda is here in attendance. Andiyan na siya, Boss Ray. Talagang lalong babakbak tong Pampanga Pradera. Alam mo Totoo. bakit? Siyempre, nandiyan na yung big boss. Yes. The beloved governor, an avid supporter of basketball and Sinag Liga Asia, di ba, boss? Finally, nakita na ulit natin si Gov. Last time na nakita natin si Gov Delta was nung championship ng Born 2001 inaugural season. And tingnan mo naman yung cup, Boss Rayo. Champion. Di ba? Grabe, top pa lang. Cup pa lang. Champion, di ba? Yun na yun. If that doesn't tell you the, yung kultura dito sa Pampanga na sanay silang nagcha-champion, di ba? This program, as ball possession arrow was pointing the way of Pampanga Delta Pradera Team Park, so they get first ball possession dito in the first minutes of the third period. As Honorable Governor Dennis Delta Pineda, the governor of Pampanga, in attendance. And kita mo agad, pagpasok, instructions agad sa mga coaches and players niya, Boss Ray. Ganon katindi at ganon ka-passionate si Governor Delta Pineda. Pagdating sa basketball, napakaseryoso niyan. Yes. Naagising ang VJ pre, Boss Ray. Siyempre, nandiyan si Boss, di ba? Yes. Kailangan all out ang pakita nila ngayon. Grabe. And ngayon lamang na ulit itong Pampanga Delta Pradera Team Park. Alaw receives the ball. Moore against Navarro. Moore attacks. One-legged shot in and out and back in again for Moore Alaw. Ganun talaga. Kailangan kumayod both teams, ha? Oo. Hindi lang pwedeng Pradera. Siyempre, ganun din J Project Boomers. Pero, pahihirapan sila ni Pre. Yes. Iba ka, Pre. Kinaya mo si Coach Benji dun, ha? Pero ganda ng paso dun ni Charles Dural, Boss Ray, ha? Yung pocket pass na yun. As Gimao spins, Gimao puts it up and in. Wow! Tibay nun. Grabe. Pre, hindi lang ikaw. Ako din, si Gimao. Katawan sa katawan, no, Boss Diba? Ray? UC dribbling through the defense. They left him open. UC fires off the mark. Look at that effort by Dural and Navarro. Hindi nga lang nakuha yung bola. Martinez flies, puts it up, no go. And Gimao, ayaw din. But Martinez taps it away. Grabe yung Martinez doon, di ba? Hinayang na hinayang siya. Biro mo, sino nga ba naman di mo hinayang? Ang laki nun nung nasa harapan niya. Tingnan natin to, Boss Ray, yung spin and the shot. Ang ating literal na lakas move of the quarter brought by True Religion Brad G by Mr. N1 Andy Himao. Tebol, pinagpag si Martinez but got sandwiched in between two. Nang hinayang siya doon dahil ang ganda ng pivot niya. Ang problema na double team siya. So, pagka-sandwich sa kanya, yung kamay niya nandun sa loob ng dalawang katawan, outside Last yung ball. touch tuloy siya. Gimao against UC. Switch over by Navarro. They give it to Diamante from the outside. George misfires. Kanina niya pa pinapractice yun. May bitaw talaga tong si Diamante. Table to UC. Elijah puts it up and in from the baseline. Ang tibay ng Garcia sa UC. Yan yung backcourt talaga nila, Boss Ray. As Moore fires. No good. Tapi ka ng bola. Alaw gets it back. He spins. Trap. One-legged fadeaway off the glass for Moore. Grabe yun. Ang hirap mo. Parang si Moore din, ginanahan na nandito si Gov, eh. Alam mo naman yung mga batang yan, maglalaro lang yan hanggat may bola eh, di ba? Oo. Diamante with a big rebound. George gives it to Moore.
pull-up three-pointer. It's good for Moore Alaw. Tumingin pa kay Gob Delta dun, ha? Grabe naman yun. Hindi ko alam kung si Enzo pinakikitaan o yung nasa likod ko eh. Tumusnat yan, panigurado. Oo, panay ang senyas eh. Oh, ganda naman ang galaw na yun. Gigil Garcia, ang galing. Di ba? Talino. Di ba? Can they stop Moore right now? Dural switches over. Andy, Traveling travel. yun. Oo. Kitang-kita. Nanginayang si Gimaw doon. Take a look at that last drive of the quarter brought to you by CDO Foods, beer food that brings you home. Skills neto ni Tebol Garcia, no, Boss Ray? Ibang klase. Atake niya kahit sino nandiyan sa harapan niya. Totoo, the pride of San Fernando, Pampanga, Justin Garcia. Gives it to the pride of Florida Blanca. And DJ! Dalawang tres na yan in this quarter. 3 points baka mo. Meron din ako niyan. Totoo. Ibang klase talaga yung nilalaro ng pre ngayon. And lamang na ulit itong Pampanga Delta Pradera Team Park. Andy drops it off. And Panelo makes sure of those 2 points. Binuwat ni Panelo yung tatlo doon. Binuelo talaga niya paangat, no, Boss Ray? Garcia. Natapikan ni Martinez. And last touch pa doon si Justin. Yun lang, di ba? Talagang nanggigigil yung Garcia. Kasi kanina pa siya binubuli na ito ni Martinez. Di ba? Yan yung parang ano niya, Gary Payton niya yung Yes. ano, Boss Ray. Oo. So, ang kailangan mag-adjust na siya dyan. Hemao. Oh! I think that was deflected by Charles Dural. Navarro on the run. Gives it to Elijah. UC pull-up three-pointer. It's good for Elijah! Woo! UC 3, Boss Ray. Kanina pa yan, ha? Oo. Di ba? Hindi pa rin humihinto si UC. Talagang, hanggat hindi tumitigil yung oras, sabi niya, bibitaw ako ng bibitaw. Babawi ba si Moore dito from 3? He's sizing up VJ. Step back triple. Short nga lang yun. Ito VJ on the run against Moore. VJ blocked by Alaw. VJ against 3. Grabe naman yun. Ganda ng ginawa ni BJ Predon. Blanka na nung una ni Moore yun, Boss Ray, pero pinagpag niya yung tatlo eh. Siyempre, yan ang player, di ba? Oo. Na-block niyo ako. Tuloy lang. Traveling. Again, traveling na naman si Andy on that rip-through. Hindi naman sinasabi na even Moore and Coach Chad Sarmiento are both telling Andy, yes, travel yun. Huwag ka na magreklamo. Kasi ang nangyayari, mag-extra step siya. Yes. Di ba? So, talagang dribble muna dapat, sabi ng official natin. Di ba? Ito na, 4 na lamang ng Pradera. Totoo, Boss Ray. And ito, VJ playing from the outside. There's a mismatch. UC wide open, Elijah. Too strong nga lang yung tres niya dun. Here comes Diamante. George gives it to Moore. They swing it over. Andy, three-pointer. Knocks it down! Woo! Kanina pa ako na-travel, titira ko na nga kayo. Hindi na ako magdidribble. Hindi na ako magdidribble. Magda-jab step. Ito na, tira na lang. Grabe yung game na to. First game, second game pa lang to as Garcia flips it up and in. Yun ang nangyayari, di ba? Dahil sa pinapakita ni Garcia, ang hirap nun. Pag kumata kay Garcia, alam niya na kaya niyang i-finish eh. Ang problema, nakakatakot doon kasi pwede niyang i-drop kay pre. Totoo as Moore swings it over. Gimao, no hesitation. Can't make the shot anymore. Panelo and Dural. Got entangled there pero wala naman nangyari doon. Nagtayuan pa nga sila doon eh. Take a look at this. Give and go right here. Garcia to UC. Back to Garcia. Beautiful play right there for Pampanga. Royce. Pampanga Delta Pradera Team Park. Yung Royce nga pala sa 23 under. As Garcia again. Di nga lang pumasok. UC. Back to Jolo. Navarro na. Bitawan. But there was a foul. Is it gonna be on Moore? Automatic yun. Pangalawa na ni Moore yan. Kasi gumambol siya eh. Dapat doon, tapatan mo lang. Hindi ka pwedeng gumambol ng ganung sundot, lalo na sa likod. Automatic yan. May katamaan ka. Braso o likod, automatic foul ka. Totoo. Mas ngayon ibigay natin kay Milka Jazz Raimundo for her report on Daniel Pineda of Pampanga Delta Pradera Team Park.
I asked Daniel Pineda if what best piece of advice he heard and get from his father, Governor Dennis Delta Pineda, who is currently watching and present here today. At sabi niya, ipatuloy ko lang daw yung ginagawa ko. Madaming coaches yung team namin, kaya makinig din daw ako sa mga ito. At maging open kasi from those advices and thoughts, magiging maganda at maayos yung performance ko sa paglalaro. Despite the busy schedule of Governor Dennis Delta Pineda, na-appreciate daw ni Den yung support na binibigay sa kanya ng kanyang father. Kaya every game ready daw siya to play and lagi daw niyang ini-instill sa sarili niya yung tiwala he get from his father, family, coaches, and teammates. Back to you, Enzo and Bossary. Thank you so much, Milka. And yun nga eh, the son of Gov Delta, thankful siya na nandito si Gov kahit nag-busy schedule, di ba? Supportahan siya, supportahan sila. And he's here to, parang learn from, bata pa kasi ito si Den Pineda eh. So, marami pa siyang matututunan sa lahat ng mga coaches and players na kakampi niya ngayon. Umuulan ng 3 points ang ginagawa ng J Project Clothing Sale. Malamang hindi huminga si Boss Jun dito. Ang may-ari ng J Project. VJ! Tatlo na yan in this quarter! Umuulan baka mo ng 3 points? Meron din sa kabila yan. Oo. Siyempre, kung may J Project Clothing Sale na umuulan ng 3 point, meron din Pampanga Delta Pradera. Sa paunguna yun ni Pre. It's raining threes in Pampanga na ngayon, Boss Ray. As Gimao draws the foul. Talino nung Gimao. Dinidiktik mo ako. O, sama kita sa ere. Matik yun. Kita mo yung paggamit ng footwork niya, Boss Ray. Ngayon naman, sabi niya siguro, walang travel. Take a look at this naka-stress of the quarter brought to you by Sunsport, the official basketball of Sinag Liga Asia. Francis VJ Pre with his third triple of the quarter. 2 minutes and 42 natitira sa ating third period. As our referees are discussing something here. As you can see the huddle dito ng Pampanga Delta Pradera Team Park. Coach Pedic Di Matulak and Gov Delta barking out some instructions. Grabe, sa kabila, anong bibigyan ng instruction? Si Gov kay team manager natin si Coach Pedic. Pedic Di Matulak. Sa kabila naman, tinawag din mo rin sa gitna yung mga teammate niya. Binubonggahan niya na I think tao-tao ba or help tayo kay Pre kasi dinodominate ni Pre yung game eh. Di ba? And parang it should be no surprise, Boss Ray, di ba? If we kind of look at the lineup ngayong araw ng J Project Clothing Saints, Diamante, Di Maano, tsaka Panelo lang kasi talagang big man lineup nila eh. Alam ko may mga player pa to eh. Kasi Yes. ngayon, ang tingin ko, 9 lang ata sila o 10, Oo, di ba? 10 lang daw, sabi ni Coach Chad Oo, kanina. yung iba siguro may lalaro sa Peel Oil o sa Pinoy Liga, di ba? Totoo. There's some confusion right here. Ang inaano ata ni Andy Gimaw, Counted daw, pero it didn't go in. The tini- shot didn't go in. tinira niya, tapos sabi niya may isa pa akong tira. Oo. They were saying, ang sinasabi ni Andy, bakit na-shoot na niya yung first free throw niya, pero bakit daw bibigyan pa siya ng pangalawa? Ang sinasabi ng referees and nila VJ Pre, hindi naman pumasok yung tira daw niya. Yun yung discussion. And sinasabi ni VJ, tinatawanan niya si Andy, sinasabi niya, huy, hindi pumasok. Hindi, yung unang niyang tira parang pumasok. Yung di boss, yung foul, dun yung inaano Ay, hindi. niya. Siguro Sinasabi akala niya counted. eh. Oo. Hindi. Hindi pumasok yung tira niya. Parang ang gusto niya mangyari, continuous yung ginawa ko. Oo. Pero ang maganda doon, pinapaliwanag ng referee natin, lumabas. Oo. Kaya, dalawa tira mo. And tinan mo si Andy tsaka si VJ. Ina-explain ni VJ na hindi pumasok yung tira niya dun sa foul. And our referees are going to look at it sa IRS. Pero para sa akin, Boss Ray, I remember hindi pumasok yung tira niya ng foul, di ba? Kaya siya binibigyan ng 2 free throws. Ang sabi ni Andy, pag tira niya ng free throw, ba't pa siya pinapabalik sa free throw line? Counted daw dapat. As yun, nagmano si Andy kay Gov Delta. Sabi niya, okay na? And there you go, our referee solved it. Solved it, na-chinek na nila. 2 free throws naman talaga, hindi pumasok. I think Andy thought na pumasok yung bola. Totoo. Siyempre yung bata, nag-aalala eh. Sabi niya, ang hirap nung ginawa ko eh. Di ba? Oo. And yun, sabi ni Andy, okay. Ayun, dalawa na yun.
Oh, and a steal by Andy. Andy! Kala ko dadaknak na bitin lang yung talon ng konti. Nabigla siya eh. Oo. Francis, nabitawan nga lang ni De La Cruz. Nanggigil si De La Cruz doon. Nanggigil si De La Cruz. Ang ganda ng game plan eh. Andy traveling na naman siya Traveling doon. talaga. Traveling talaga. Traveling talaga. Nagmamadali si Andy Gimaw na alam niya kaya niya eh. So, ang thinking niya, atakihin ko na to, ang problema, nakalimutan niya mag-dribble. So, kung mapapansin mo yung daddy niya, natawa eh. Kasi alam niya nagigigil yung anak niya eh. Nakangiti si Oo. Sir Mark Gimaw eh. Diba? Alam niya sa anak niya na gigil eh. Yes. Ito, VJ being defended by Panelo at the three-point land. Nakatatlo na kasi si VJ. Gusto ba bang gawing apat? No go. Tapi ka ng bola, Moore gets it. Tumatakbo against Pangilinan. Moore, the crossover. The lob, JD nga lang, hindi nahawakan na maayos. Yun ang sinasabi ko eh. Pagka hindi ka ready sa pasa ni Alaw ng ganun, wala yun. Hindi mo makukuha. Pero kung ready ka, either slam dunk or alley-oop ang mangyayari. Totoo. Kita mo si VJ Pre, Boss Ray, almost single-handedly trying to carry Pampanga Delta. Oh! Wow! Oh, wow! Kanina pa kayo Eto, ang para sa inyo lahat. Di ba? Si VJ Pre ba yun si Kyrie? That looked like Kyrie Irving there. As Andy, binawian naman ng jelly layup din. Siyempre, di ba? Alam mo naman si Gimo, hindi yan papayag ng pag-ganun-ganun lang. Di lang daw dapat si VJ Pre may highlight. Tama. De Leon, pick and roll with Pre. Masyadong mababa yung pasa, Andy to Moore. Yun nga lang. Yun lang. Di ba? Oo. Yun ang sinasabi natin na walang relax na pasa. Kailangan, alam mo yun, sure ball. Totoo. Di ba? Here's JD. JD puts it up short. Both teams mukhang pagod na. Yes. Pare-pareho sa sumasablay JP, pull up three-pointer. It's good for the hometown hero. Diba? Wala kayong respeto, hindi nyo ako nilapitan. Eto sa inyo. Diba? Sabi niya, home court ko to, kabisado ko tong ring na to. Moore being defended by JP. There's a switch by Malonzo. James against Alaw. Moore fires. Off the mark, VJ with a rebound. 35 seconds natitira sa ating third quarter. Diamante with a pressure. Diamante misses. Ganda ng mga pukpukan ng mga bata. Oh, and Malonzo misfires, but he gets it back. JP, they say last shot tayo dito. VJ on the run. VJ flips it up and in, plus a foul. Galing nung pre na yun. Nakita niya, nakatayo ka lang, Alaw. Yung Panelo naman, alam ko, ahampas to. Atakin ko kayong dalawa. Grabe. Ibang klaseng nilalaro ni VJ Pre this time. Look at that. Ang ating lakas drive of the quarter brought to you by CDO Food Sphere. Food that brings you home. What a drive there. Galing dito kay Francis. VJ Pre, the pride of Florida Blanca, Pampanga. The FEU Tamaraw. Ang ganda ng pinapakita ng both teams. Kung makikita mo alam mo yung pressure nandun sa mga player na di ba? Di ba? Yung pagod nila lumalabas na, tapos yung pressure nila nandiyan kasi bakit? Siyempre pare-pareho silang gusto magpakita ngayon dahil parehas malakas ng dalawang team na to di ba? Tapos pare-pareho pa mga player ng school na malalaki, di ba? Sabi may pa nga ni Coach FPU, Pedi. may Letran, may Arellano, di ba? Sabi pa nga 31 points, 9 rebounds na for VJ Pre. Make that 32. Sabi pa nga ni Coach Pedic posible palang finals preview to, no? Pwede. Posible. Ang keyword doon, posible. Diba? Hindi nila in-underestimate iba nilang kalaban. As Diamante dribbles through defenders. 4 seconds. George against JP. Diamante spins. Diamante doesn't get a shot off. And Pampanga Delta ends this third quarter with some great defense. Kanina, Boss Ray, sa simula ng quarter, they were trailing by 2. Lamang na sila ng 2 ngayon. Hindi na tatawagan ng foul yun kasi unang-una, pinipilit mo Look at this, Boss Ray. Kaya lang mga Pampanga dahil kay Francis VJ Pre. And ito yung spin move. And up and under kanina ni Andy Himao. Andy and one showing up here. Then the backcourt dito ng Pampanga Delta. Table to UC. And
Then the big three, Diamante to Alaw to Himao for the triple. This explosive game will have 10 more minutes dito. And Pampanga Delta magbabaon ng 2 puntos na kalamangan, 87-85, entering the 4th and final quarter. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Kayo pa rin po ay nakatutok dito sa Bacolor Convention Center in the province of Pampanga. Grabe, punong-puno na tayo dito, Boss Ray. Children of all ages, mga pamilya. Dahil nga Sunday is family day dito. All of them supporting their own teams, their own favorite players dito as the home team, Pampanga Delta Pradera Team Park, trying to protect a 2-point lead dito sa ating laro. But Andy Himao and the J Project Clothing Saints, 1 possession lead lang daw to. Parang pansin ko, nakalimutan nila yung Rimo eh. Oo. Diba? May Rimo ka eh. Na ang sipag tamalon, ang sipag may pagbanggaan, di ba? Sa dulo ng bench si Rimo, Boss Ray. Baka may iniin ng injury or something si Rimo, no, Boss Ray, kaya hindi gaano nakakalaro. Alaw, being defended by Malonzo. Alaw, the up fake. Tough shot there by Moore. Diamante gets it back. Di tumama ng ring yung bola. Good defense by Pampanga that time. Ang hirap nun, hindi mo pwedeng pilitin. Pasa mo yung bola. Diamante din, ganun din, pinilid din, di ba? Oh, yan ang nangyayari, di ba? Yes. Ganda naman ang pasa ni Moral doon. Oh, sa ano kasi, Pampanga Delta Pradera, alam mo yun, nandun pa rin yung pasahan nila, di ba? As Gimao with the layup against Navarro, no go. Di Maano puts it up and in. Actually nilawa dahil tinapik ni VJ papalabas. Gusto nga Di Maano tira uli. Oo. Dagdag rebound na daw yun. Grabe ha. 4th quarter na tayo pero 2 lamang ng Pradera. Oo, as Di Maano rips it away. Di niya naibigay kay Andy. Was nauuna na. Here comes Moore. Moore pulls up. Off the mark, Moore gets it back. Andy, 3-pointer, short. Chog gives it over. Malonzo on the run. Malonzo, the Euro step is a beauty. Grabe yung Malonzo na yun, di ba? Nagmamadali kayo, eto kami, relax lang. Hindi mo kailangan magmadali. Kailangan set nyo yung play. Kung ano yung tinatakbo ng player nyo. Wild shot there by Moore. Here comes Chog. Nakatapik ni Andy and I believe it hit Moral's foot. It did. Hindi tinawagan ng foul. Baba, di ba? Oo. Wala ka nang magagawa dun eh. Ayaw tawagan eh, di ba? So, kailangan, ikaw naman ang trabaho mo naman yung dumipensa. Bawi depensa na lang, no, Boss Ray. As Andy walks the dog there. 8 minutes and 24 seconds remaining. 8:24. Himao pipilit. Passes to Diamante. George attacks. George fires. No good. Tapigan ang bola. Diamante gets it back and the floater is good. Yun ang nakakatawa sa J Project Clothing Saints, di ba? Walang foul, trabaho, dapat ganun, di ba? Kasi yung Pampanga Delta Pradera, ano lang sila eh, trabaho lang sila, bakbak lang sila, di ba? Oh. Grabe, trabaho baka mo, Boss Ray. 3 offensive rebound nakuha doon ni Navarro. Hindi pwedeng walang foul, reklamo ka ng reklamo. There's a foul this time. Yun, may foul na talaga. Chog Moral ang napituhan. Babalik itong dynamic duo of a backcourt ni UC and Tebol Garcia. Uupo itong si Moral and Malonzo. Sinabunutan pa ni Garcia itong si Navarro. Gulat ako sa Navarro na ilang siya kay Alaw pero
nandun pa rin yung confidence niya na putback eh. Alam mo yun? Oo. Diba? Hindi pwedeng tumigil ka dahil lang dun eh. Totoo. Navarro upo muna. Papasok itong si Charles Dural. Ang haba pa na ito eh. So, 7 minutes 40 seconds. Yes. Matagal pa tayong magsisigawan dito. At may isang laro pa. Yes. So good luck sa atin. Mati, kaya. Kaya Para sa mga yan. bata, di ba? Amen to that. UC swings it over to Pangilinan. They give it to Tebol. Swings it over. UC wide open na naman. Short nga lang for Elijah. Medyo nanlamig siya. Coming off the bench. Moore steps back. Gives it to George. Ang ganda naman ng sildo ni Dimaano against Dural. Kinatawan eh. Oo. Sinasabi ni Coach Jay, fight over. Huwag mong akapin. Fight over ka. Siyempre, alam mo naman sa talas ng mga coach nila Jay Shera, alam nila kung ano yung tama doon. Himaw, another missed jumper. Tumatakbo itong si UCS. Pangilinan on his right. Uy, bitin! Flat tire there para dito kay JP. At sinasabi ni Coach Jay, sana binaba muna niya. Tama. Pero maniniwala ako nakapwesto sa 3 points sa Pangilinan. Titira yun ang try. Lista mo na. Oo. Dalawang shooter kasi nagpasahan eh. Hindi niya 40 yun eh. Oo, Diba? di naman daw sila sinabing dunker, boss. Oo, sa akin hindi naman daw siya si Pre, di ba? Totoo naman. Moore. Drops it off to Dimaano. Ganda naman ng play na yun for J Project Saints. Ayun ang maganda kay Alaw eh. Kung nakikita mo, nakikita niya eh kung saan nakapwesto yung mga teammate niya. Ang problema, gaya ng pinag-usapan natin kanina, kailangan talagang masalumo eh. Tapos, mapinish mo na maayos eh. Either foul counted o libre ka, tira mo, di ba? Totoo. Kagaya niya, no, ni Garcia. Ganun din siya gumalaw, di ba? Yes. Finish na finish, ingat na ingat. Pagka libre, atakihin ko to. Or pagka dinobol naman ako, kick out. Ang galing ng mga bata dito. Alam mo, patalinuhan ng general sa court ng dalawa. Totoo. Yung dalawang team na to. Battle of the two top prospect point guards in the college level right now. UC, one dribble pull-up. Ayaw pa rin for Elijah. Moore battles for that rebound. Here comes Diamante. Bullet pass over to Dimaano. Ganda naman ng pasa na yun. Yan, ganyan na maganda. Tayo, depensa tayo, di ba? Kasi yung Pampanga Delta Pradera, hindi tumitigil eh. Alam mo yun? Oh, Boss Ray, and in and out yun as UC trying to rip it away from Andy Himao. Nakakatawa yung mga bata. Nakita mo, bumagsak yung player ng Pradera. Tayo lang, di ba? Tinatayo nila. Ang galing ng mga bata. Yan ang ating lakas assist of the quarter brought to you by SM South Mall. We got it all for you. The Diamond George Diamante with that beautiful bullet pass over to Dimaano. And it cuts the lead to 193 to 92 to 6 minutes and 17 natitira sa ating laro. Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines is brought to you by Winzen's Cafe, the official cafe partner of Sinag Liga Asia. Sa mga taga-Naga po, dalaw na po kayo dyan. As we can see, Justin Tebol Garcia finally back into the lineup dito ng Pampanga Delta Pradera Team Park and performing just the way he knows how. Napakaganda nga ng kanyang performance here in this ball game. 18 points, 3 rebounds, 7 assists. Welcome back to the NU Bulldog, Justin Garcia. As right now, speaking of Justin Garcia, bigay natin kay Milka Jaz Raimundo for her report on Tebol Garcia. The returning of Justin Garcia completed the absence of Andrew Dungo, who played well yesterday for their team. Alam niyo, sabi ni Justin, hindi na daw bago sa kanya si Andy Himao dahil nagkalaban na sila sa other league, kaya wala lang daw sa kanya ito. But kidding aside of Justin Garcia, may pressure pa rin naman daw, kaya what he will do to sustain the good play of the team is to facilitate his teammates at papasahan lang daw niya si VJ Pre dahil malaki daw tiwala niya dahil nga daw itong si VJ ay lagi nagbe-best player sa mga ibang liga. Now back to you, Boss Ray and Anson. Thank you so much.
MJ on that report. And yun na nga, Garcia playing well. And talagang medyo personal sa kanya tong matchup na to against Andy. Like I said, that reference for the other league nga. Talo sila doon in an overtime game. And dito rin sa Pampanga ginanap yun, Boss Ray. Doon sa Bren. Lamang uli ng tatlo ang Pampanga Oo. Delta Pradera. Pinadali na naman kasi yun ng J Project Clothing, di ba? Yes. Let's look at this defense by Diamante on pre by Diamante. Andy and UC getting entangled there. Dimaano bumps. Dimaano puts it up. Good defense by Pampanga. Tebol on the run. Low dribble. Fades back and fires. Grabe naman yung dribble. Boss Ray, napakababa. Himao against UC. There's a switch. Malonzo naman bumabantay. Andy adjust. Ayaw pa rin talaga. The ball will remain to the J Project Loading Saints. Pag hindi nila rinalax yung laro ng J Project Clothing Saints, maniwala ka sa akin, hindi nila makuha yung W. Naniniwala ako dyan. Dahil ang maganda sa Pradera, nandun pa rin yung system na inano ng mga coach nila. Oh! Ho, ho! Diba? Kobe! Galing dito kay Moore Prince Alhaw. Noong nakaraan, Jordan tawag ko, may Kobe naman. Kobe. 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 And naabutan namin ni Moore. As ito, UC from the outside. No go. Hindi nakita si Diamante dun. Hindi, tsaka nga pala, Jordan yung kapatid niya. Si kuya niya, si Jordan. As, oh! Andy! The Scarface celebration from the outside. Nakita mo yung sinenyos ng bata na yun. Oo. Di ba? And the game out for 3. Tie game na tayo, Boss Ray, oh. Malonzo, babawi. Malonzo knocks it down! Grabe. Game out. Ito yung pinagdasal. Malonzo, di ba? Oo. Dimaano underneath against Dural, and that's gonna be an offensive foul. The chicken wing by Charles Dimaano. Hindi mo kailangan gawin yun. Ilabas mo yung bola dahil maganda yung depensa yun ng big man. Unang-una, kung makikita mo yung big man, nakatayo lang. Di ba? Hindi mo kailangan i-hook yung, di ba? Yung siko mo ng pag-ganon. Dahil automatic, offensive yun. Oo. Let's go. Governor Dennis Del Tapeneda sharing dito sa mga bata. Of course, Coach Governor Dennis Del Tapeneda for 2 years is the Coach of the Year for many leagues, di ba, Boss Ray? Oh, good tap right there. Galing kay UC. Hindi nga lang pumasok yung putback niya. Here comes Moore. Alaw on the run, natapikan. But pasa pala daw yun. Grabe naman yun. Pwede pala yun. Oo. Kasi sa iba, atakin na yun. Diretso eh. Natapik, Boss Ray, and yet nahanap pa niya si Dimaano, di ba, para sa pasa. Grabe, okay. Sa nakikita kong laban ngayon, talagang parehas tayo magpatalo ng both teams. Dural off the mark yung jumper. Dimaano with the rebound. Ooh, nobody got the ball. Di ba? Magugulat ka. Alam mo bakit? Si Kimaw sa si Alaw, naka-forward na eh. Oo. Tapos si Dimaano naman, Papasok sa kanila, nakataligo. Alaw, misfire. Hima with a board. Andy, up fake. Block by VJ. Block again by UC this time. ang hirap nun. Diba? Biro mo, supalpalin mo si Andy Kimaw, supalpalin mo si Diamante, tapos baka nakuha niyo pa yung rebound. I think sobrang happy si Governor Del Tapeneda sa pinakita ng mga bata niya. Totoo. Take a look at this. There's the block by VJ Pre. And then ito yung other block ni Elijah Yusi, ang ating lakas block of the quarter, brought to you by 0107 Management Group Incorporated. Grabe naman defensive effort galing dito sa mga kabalin. Yan dyan nakikita ko talaga. Ang Pampanga Delta Pradera, talagang palo lang sa pinapakita ng mga coaches na play. That's gonna be a foul on Dimaano. They better watch themselves. Siyempre, technical ka dyan. Pagka hindi nagustuhan ng official natin yung action mo, di ba? Yes, and buong bench kasi tumalon eh. They better watch themselves. Kanina si Tebol Garcia nabigyan ng technical foul for continuous complaining. Baka mapituhan din dito. J Project Loading Saints. Let's take a look. Oh, yun. On the right hand dito ni Garcia. Sumabit si Dimaano. Dimaano makes. Ang sakit sa Boomers, yung J Project Clothing Saints, yung call na yon, pero talagang tumama eh. Dapat, huwag ka na mag-react kasi baka ma-technical ka pa eh. Di ba? Okay na yun, naitawag na. Bawi na lang tayo sa opensa. Di ba?
2 minutes and 53 seconds. A 3-point lead being protected here by the home team, Pampanga Delta Pradera Team Park. Kimau against UC. Step back triple off the mark. Grabe. Out of nowhere yung Martinez tumalon. Coach Jay Serra asking if he challenge ba niya. Na daw sabi ni Coach Jay. It's not wasted. Good seal by Di Maano. Good defense by Navarro naman. Kanina pa ginagawa ni Maano yun eh. So, natatabad siya sa mga big ng Pradera. As UC knocks it down! Woo! Grabe! What a fourth quarter storm from Pampanga Delta Pradera Team Park. And we have a timeout on the floor. 6-point lead for Pampanga, 105-99. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Back here inside the Bacolor Convention Center in the municipality of Bacolor in the province of Pampanga. As etong home team, Pampanga Delta Pradera Team Park making their kapwa Kabalens proud dito, Boss Ray. Ang ganda ng nilalaro nila in this fourth quarter. Alam mo, tama yung sinabi ni Andy Guimar sa mga teammate niya eh. Guys, hindi pa tapos yung oras. Oo, mahaba pa to. Diba? Pukpuk tayo. Alam mo, bilib ako doon sa binitawan ni Andy Guimar sa mga teammates niya bago sila pumunta kay head coach sa Dave. Diba? Nakakatawa yung mga ganyang player. Yes. Eto Moore against Malonzo. Ala with a jumper. Umander sa screen doon. And then libre si Moore. No switch happened. Apat na lang. Last 2 minutes tayo. Diba? That's right, Boss Ray. Malonzo from the other side. In and out and back in again for James Malonzo. Yan ang sinasabi natin, di ba? Nag-stick sila sa game plan ni Governor Delta Pineda. Talo lang. Boom! Bawi naman. The Prince with a triple. Pareha si Enzo. Ayaw magpatalo dito, ayaw magpatalo dito. Di ba? Tama, Kumulik Boss Ray. triples ni Malonzo. Pero Diba? ito libre na naman siya. Good up fake. One dribble poke. It's good! Malonzo again! Talagang papatayin ka ni Malonzo. Di ba? Ganong katindi yung kamay ng bata. Di ba? Totoo. Alaw, who's been the man scoring the points for the Saints. Long three-pointer. Oh! More! Prince Alaw is a man possessed. Ayaw pumayag ng bata. Oh! Tebol to Navarro. Blocked by Diamante. Navarro stolen away by Di Maano. Finally, Diamante gets it. Alaw to Martinez. Yun nga lang. Kay Gob pinasa yung bola. Parang sinabi niya, Gob, tira mo na. Grabe. Ang ganda nung plano. Ang problema, hindi naman naka-speed yung bata eh. Yung teammate niya eh. So, dapat si Martinez, kung tumakbo na matulin yun, easy basket yun para sa kanila. Grabe. What action we are witnessing here, Boss Ray. Grabe. More Prince Alaw going ballistic. Etong Pampanga Delta, nagwawala din sa tres. You have said this at the top of the coverage. We called it the Clash of Titans. You said explosive to. It did not disappoint, Boss Ray. Ayaw magpatalo ng Malonzo. Pagod na si Pre. Pre, ako nang bahala. Di ba? Ganon katibay yung Malonzo. Kaya, guys, sa mga nanonood na Sinag Liga Asa dyan, alam ko, yung upuan nyo, paikot-ikot kayo sa ginagawa ng both teams. Lalong-lalo na sa sinabi ni Malonzo, Pre, ako naman. Totoo siya yung gumawa eh. 5 straight points galing dito kay Malonzo. Alam mo kung ako si Governor Delta Pineda, ipapamasahe ko mamaya si Malonzo. Masahe. Di ba? But look at that. More Prince Alaw, 33 points, 12 rebounds, and 8 assists. 2 assists shy of a triple-double. Pero for sure,
Sa utak ni Moore ngayon, gusto ko manalo, hindi history. Totoo. Kasi as a player, kung gusto mo mag-triple-double, maglalaro ka na mag-assist na mag-assist. Oo. Pero gaya ng sinabi mo, gusto ko go for W. Di ba? Ngayon, hindi pumayag yung Pampanga Delta Pradera. Di ba? Sa pinapakita ni Malonzo, ni Pre, ni Yusi, ni Garcia, may big man ka pa, katulad ni Navarro na, sige, banggay mo ako ng banggain, nakatayo lang ako. Yes. Pero, tandaan mo may Andy Gimaw ka pa na nanahimik. Totoo. Diba? Bukod doon, si Diamante, mamaya kikislap yan. Hindi mo alam kung anong pwede mangyari, di ba? Totoo. Kaya, guys, kapit, sa mga taga-Pampanga, mga kapampangan natin na mga kaibigan natin dyan, etong game na to, alam ko, lahat kayo natutuwa dito sa pinapakita ng Pradera. Grabe po ang pinapakita ni Malonzo. At sabi niya po kanina kay Pre, ako na muna. Kulang pa. Ako na muna. Ang shoot. Binawi mo nga. Tebol against Martinez who's been defending him like crazy. Malonzo. Oh, yun lang. Umapak siya dun. Sayang yun. Kung hindi siya nakaapak sa line, Libre na naman siya. libre na naman yun. A crucial turnover for Pampanga ngayon with 35.5 seconds natitira. Alam mo sa 110-107, lamang na tatlo ang Pampanga Delta Pradera. May 35.5 pa tayo na natitira. Yes. Either 3 points or quick 2 points, pwede. Both pwedeng gawin ni head coach Dave yun. Maliban doon, si Direk Nomar Santiago, nagwawala yan doon sa Obi-Ban. Sa tuwa sa game. Di ba? Kasi ganyan ang pakiramdam ni Direk pag mga ganyan kagaganda yung game. Nai-excite yung director natin. Kaya shoutout sa director namin na napakabait, napakagaling, napakasipag. Yes. Ang scoring machine ng Taytay dati. As Direk Nomar Walang team ngayon ng Taytay. Santiago. Hindi, pahinga daw siya. Pahinga na daw. Binigay niya kay Direk Billy. Ganun siya mga pagtaraya. Sana hindi niya binigay. Take a look at this. Andy and one Himao in this game. 29 points, 5 rebounds, 4 assists for Mr. N1. Grabe, yun nga, nananahimik pang in this fourth quarter ngayon si Andy N1 but pwedeng gumising. And as of now, down by 3 sila, 110 to 107. Isasalpak na sana ni Andy Gimaw yun kaso na bitin yung talon niya Totoo. Himao handling the ball, he'll attack. Himao puts it up and in! I told you, quick 2 points, then Yes. depensa tayo. Diba? Lamang ng isang Pradera. Ito, patalinuan na ng General of the Court to. Tama ka dyan, Boss Ray. And Martinez has been giving Garcia the fits. They go to the corner. Navarro gets blocked by Dimano. A chance for the Saints to take the lead. Andy. He'll attack. Flips it up. No good. No good for Himao. And they foul Garcia. Okay yung ginawa ni Andy Gimaw. Gusto niya go for W. Pwede niya kasing i-kick out yun or pwede niyang idiretso. So, ang nangyari, hindi yun masasabi mong miss opportunity para sa J Project Saint. Ang tanong doon, paano kung sumute? Yes. Di ba? Good idea para sa player natin na si Andy Gimaw. Kaya lang, hindi mo matatawaran yung depensa na ginawa ng Pampanga Delta Pradera. Di ba? Ang ganda ng depensa nila kay Andy Gimaw. Di ba? Ang ganda ng depensa nila sa buong J Project Clothing Saint. Di ba? So, hinahanapan nila ng, I think, foul ba? Or parang binamp daw siya. Yun ang sinasabi ni Gimaw. Sinabi, binabangga daw siya in mid-air. Ginamitan daw ng bewang. And this is the final timeout dito for Pampanga Delta Pradera Team Park. Etong J Project Clothing Saints may isa pa. But 6.2 seconds, Boss Ray. Ma-inbound lang tong maayos ng Pampanga Delta at pa-foul na to ang J Project Clothing Saints. They better put in their best free throw shooters, di ba? Ang ganda ng bakbakan. Sobra, Enzo. And ito lang Boss Ray, throwback lang sa game na nire-reference kanina ni Justin Garcia at yung binanggit kong game between Pampanga and Farm Fresh nung naglaban si Himao and Justin Garcia. Take a look at this basket muna may Himao. Yung game na yun, nag-overtime, Boss Ray, dahil na-miss ni Elijah UC yung 2 free throws that will put them to ang ganda ng seal idea the game. di ba? Ang ganda ng idea ni Andy Gimaw di ba? Gusto niyang manalo
Oo. Hindi lang natawagan, sabi niya, yan hanggang ngayon, di ba? I-consult niya sa referee natin. Oo. Di ba? Kaya lang, hindi nga tumawag or wala naman talagang foul, di ba? Nangyari na yun. Bawi na lang tayo sa depensa. Di ba? Either madepensa nila na maganda to or makuha ng W, yung Pampanga Delta Pradera. Totoo. Ito crucial inbound for Pampanga. Garcia to inbound. They give it to VJ. There's a foul by Dimaano. Yon, may 6.2 seconds ka pa natitira. Pinaul si Pre. Ituloy mo na. Totoo. Di ba? Sabi ni Malonzo, tuloy mo ulit, Pre. Tuloy mo ulit, Pre. Yan na, binarik mo na kanina. Di ba? Di mo inano eh. Pre, Sinabi. ako muna. Ayan. Ayun na sinabi mo. Pero, guys sa mga nanonood live, syempre, grabe, dumating si Governor Delta Pineda. Si Governor Delta, di ba? Yes. Pinakita niya sa mga coaching staff niya, sa mga players niya na laban tayo. Bigyan natin ng magandang laban tong J-Project Clothing Saints sa pamumuno ni Vicente Linogo Jr. Yes. From Coach Dave Tagum, Gomez. ha? Yes. Ngayon, dito tayo sa Pampanga. Talagang ganon, di ba? Ganon katibay ang Pampanga din, di ba? Pero siyempre, shoutout tayo sa J-Project Clothing Saints. Grabe. 2 out of 2 doon. Itong si VJ Pre from the free throw line. Now, Boss Ray, itong situation natin. 3-point lead for the Saints, 6.2 seconds. 3-point lead for Pradera, should I say. For Pampanga Delta Pradera Team Park, naghahabol itong J-Project Clothing Saints by 3. 6.2 seconds. Final timeout na to ng Saints. No more timeouts for either of these teams. Ang ganda ng sinasabi ni ni Coach Jay Shera saka ni Frederick Di Matulak kay Governor Pineda, 'di ba? Pareha silang may mga gustong mangyari para sa team nila. Kaya lang siyempre si Gob papakinggan yan. Kung sino yung magandang marinig niya, yun ang ipapalo ng team, 'di ba? Yun ang maganda kay Governor Delta Pineda. Hindi porket governor ako or ako ang may-ari nito Ako masusunod. Siya hindi. Pinapakinggan yung dalawa niyang mga head coach sa 19 under saka sa 23 under. Tingnan natin itong last play ni Andy Himao. Boss Ray, ito yung sinasabi niya may foul. Ayun. There was some contact, pero marginal contact yun, boss eh. Yes. Not enough to blow the whistle nga for the referee. I do get the referee's standpoint there. Ito, Andy to inbound. They toss it to Diamante. Step back, triple. Oh! Wow! Diamante! Steal! Himao for the win! Oh! Andy! And the Saints! Wow! Grabe! If you don't like that, you don't like basketball! Grabe. Grabe, nagtikoy si Alaw. Binigay kay Diamante. Shoot 3 points. Oh! Linabas ng Pradera. Di nakita si Himao. Naagaw ni Himao. And look at that. Heartbreak in the eyes of some of the players dito ng Pampanga. Yung iba natatawa na lang. Out of nowhere, the Saints pull out the win and they remain undefeated dito sa liga. Grabe. Ang malupit doon si Derek Mili. Kasi Bakit? ganun daw siya tumira. Duda ako dun. Duda ako dun. But grabe, Boss Ray, what a game. Nagutom ako. Nagutom ko dahil sa laro. Nagutom ako. Tingnan natin, Boss Ray. Ito yung tres ni Diamante. And he knocks it down. And then yung steal dito ni Himao. And the game-winning layup by none other than Andy N1. Grabe. What a ball game. Grabe yung laro na yun. What a ball game. And the Saints are once again undefeated dito sa liga pa rin natin. 114 to 112. A miracle dito in Pampanga. And Boss Ray, tatanungin kita, before ba, did you believe in miracles? Grabe. Ako matagal na ako naniniwala kay Lord, di ba? Lord Jesus Christ lang ang kaya ng mga miracle na yan. Yes. Pero yung ginawa ni Diamante at yung play ni Coach Dave, grabe yun. Akala ko ang papatirahin nila si Gamer or Alaw. Oo. Pero ginawa niyan Dico, yung dalawang star player niya, hindi na nakapag-adjust
kay Diamante na siya pala ang kukuha ng bola. Yung ginawa ni Diamante na yon, tinira niya, whether sumute or hindi. Di ba? Yun na yun eh. Pero Totoo. sumute, ang mabigat doon, may natitira pang 2.7, I think ha, Yes. na segundo. Yung Andy Gimao, dahil sa sobrang mature ng batang to at talino, grabe yung ginawa. Yes. Inaagaw, pag-agaw, quick 2 points, tapos ang boxing. Grabe. Pero, hindi matatawaran ang trabaho na ginawa ni Governor Delta Pineda sa pagpunta niya dito. Dahil nung dumating siya, nag-iba yung hangin. Tama. Gumanda yung laro ng Pradera, lumabas yung laro ni Pre. Lalong-lalo na yung Malonzo, in-arbor niya nga eh. Pre, ako muna. Alam nyo guys, yung larong to, nakakakilabot. Tama, Sobra. Boss Ray. Di ba? Hindi na alam ng Pradera at hindi na alam ng Saint yung mangyayari sitwasyon na yun eh. Yes. Biro mo, dahil sa ginawa nila, history to, Totoo. yung game na to. Ha? Imagine guys, 19 under to. Hindi to 23 under, hindi to pro. 19 under po. Naglalaro si Andy Gimao, si Diamante, si Mo Prince Alaw, at ang mga taga Santa Rosa na very proud ngayon sa mga player nila. Yes. Nandiyan yung Martinez na nagpakamatay sa game. Oo. Di ba? Grabe depensa eh. Nandiyan yung Dimaano, di ba? Yes. Higit sa lahat, kahit nasabihin mo yung Remo na nananahimik, talagang pumapalakpak para sa team niya. Tama. And ngayon, Boss Ray, ibigay natin dito kay Milka Jazz Raimundo. For the first time in the history of Sinag Liga Asia, we have 3 CDO Best Players of the Game. Milka, take it away. No, I am with the 3 best player of the game brought to you by CDO Food that brings you home. Wow! Ngayon lang nangyari to na 3 best player ang meron tayo for the J Project Saints. But bago natin kausapin yung dalawa, unahin ko muna. Itong si George Amate. George, you have 13 points, 16 rebounds, and 5 assists. Grabe yung ginawa mo para sa team. Ikaw yung naging trusted player ni Coach for the end of the remaining quarters or for the end remaining of the seconds. At yung shoot mo na yun ang nagbigay ng kumpiyansa para sa team mo. Anong masasabi mo doon? Siguro parang binigyan ako ng kumpiyansa ni Andy. Yun lang. Meron ka bang gustong pasalamatan at batiin? Siguro pinasalamatan namin si Boss Joe at saka sa buong J Project at saka sa buong sumusuporta sa Sinag Asia at saka sa pamilya ko at saka kay Mama. Congratulations, George. Now, dito naman tayo kay Andy Mau. Ang talagang binigay, ang 101% niya today. Now, ano ba yung nasa isip mo at paano ka ba nagpakondisyon? Dahil kanina nga pagdating natin, 10 a.m., nandito ka na, super aga mo. Anong nasa isip mo? Siguro bounce back game lang. Galing kasi sa bad shooting night kahapon, kaso nanalo kami. Siguro yung mindset ko ngayon, paghandaan talaga namin kasi alam naman natin na isa talaga sa pinakamalakas na teams at mga players sa Delta. Yun siguro. No, meron ka pang gustong batiin at pasalamatan, lalo na yung father mo na sumusuporta talaga sa'yo. Una-una, anuhin ko muna. Ako yung nagsulat ng play namin para kay George. Binabati ko po yung tatay ko. Maraming salamat po sa suporta. Binabati ko yung mami ko. Sa pamangkin ko, si Erza, kay Mama Lalay, kay Dre. Maraming salamat. At binabati ko din si Boss Jun. Maraming salamat sa suporta na nabuo namin ang team na to. Tapos sa mga kasama namin na di sumama ngayon. No, congratulations, Andy. Dito naman tayo kay Moore Alaw, having 33 points, 12 rebounds, and 8 assists. No more, ano ba yung naging backbone mo para lumaban hanggang dulo kasi binigyan nyo kami ng magandang laban? Siguro talagang pinilit lang namin na manalo kasi yun nga, bigati na team tapos kay Gov Delta pa and alam namin yung talent ng Pampanga talaga. So yun, credits na rin kila Coach, kila Remo, kila Drew, kila Kulot, kila Escoro, kila Charles, kay Dave, lahat kami, kahit 10 lang kami, talagang lumabang kami. And para kay Boss Jun. Congratulations, Moore. Congratulations sa Team J Project Saints. Now back to you, Boss Ray and Enzo. Thank you so much, Milka. And once again, congratulations to the history-making trio. George Tibus Diamante, Moore the Prince Alaw, and Andy and Juan Himhaw. And Boss Ray, your final thoughts in this ballgame and anong may nasasabi mo doon sa sinabi ni Andy?
Na-stress ako yan. Isipin mo, kanya na yung credit ng last shot. Kanya pa yung credit ng play. Grabe no, boss. Bang klase. Nakakatawa si Kwahaw, Kumaway. Shout out sa kuya mo. Magaling yung bata na to. Yun, balik tayo sa game. Grabe, Governor Delta Pineda, thank you po sa support sa Sinagliga Asia, lalong-lalo na sa team nyo po at ganoon din sa ibang team. Sobrang sinuporta ni Governor Delta Pineda yung mga laro natin ngayon sa Sinagliga Asia. Imagine, sobrang busy niya po, sabi nga ng anak niya. Yes. Pero pumunta siya dito para supportan at ipakita yung 100% niya para sa mga batang ito. Kaya sa lahat po ng mga LGU na iba-ibang lugar, ipakita po natin yung suporta natin sa mga batang katulad ng mga naglalaro dito ngayon. Nandito po ang Sinagliga Asia, ang platform na to para sa inyong lahat. Wala po tayong pipiliin, wala po tayong hanaping iba. Para po sa inyo to. Kaya sakay na po. Tama ka dyan, Boss Ren. Thank you so much for joining us dito sa ating second game. May isa pa tayong larong assignment dito. And that is our final score once again. 114 to 112. The J Project Clothing Saints remain unscathed dito sa Born 2004. And coming up next, it's the main event game of the evening for Luwit 1 Kapampangan and the Hustle Rising Sun. Susunod na po yan, but that ends our second game for the day for Boss Ray Alaw, MJ Raimundo. Ako po si Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Don Mike Danan, Direk Billy Ray De Leon, Direk Ramonito Roa, and the rest of the hardworking men and women na nagtrabaho dito from the Bacolor Convention Center in the municipality of Bacolor, Pampanga. This has been your Sinagliga Asia Junior World Showcase Born 2004. Kita-kits mga kasinag. Peace!